Itong ating i-feature na dadalhin ko ay ito po yung BMW R 1250 na GS. Yan. So ito po ay isang adventure bike. Sa akin naman, yung nahiram ko, Harley-Davidson Street 750. Mas maliit ng konti, pero... At alam nyo ba, nagbagsak ng presyo yan, ha? Oo, nagbagsak ng presyo yan. Nag 399 something thousand lang. Kaya lang ngayon, wala na mabili. Baka wala na. Pero naubos na raw. 2018 model yan. Ito, Series 2018 model. 2019 model. Mamaya, pakilala namin sa inyo yan. So, get ready and ride safely. Tiniyak ng bagong Enduro BMW sa kanilang Adventure Series na walang malayong destinasyon na di mararating o driving challenge na di kayang lagpasan. Ang BMW R 1250 GS Adventure ay mayroong 1,254 modern opposed twin engine at shift cam na may 136 horsepower na kayang-kaya ang long distance drive. Mayroon itong electronic throttle valve control, regulated three-way catalytic converter, stainless steel exhaust system na may sound flap, 8-disc clutch at anti-hopping function. Ang maximum speed ng R1250 ay 200 kilometers per hour. May double disc 4-piston radial brake ito sa unahan at single disc brake sa likuran. Double-butted adjustable din ang handlebars. At ang side stand nito ay may ignition cut-out switch. May makabagong technology din ito dahil sa onboard computer TFT display, media connectivity at telephone functions. Dagdag dito, may hill start control at pro riding modes na may ABS Pro. Higit dito, very sporty ang forma ng R1250 Executive at magaang i-drive. Samantala, ang Harley-Davidson Street 750 ay may V-twin 749cc engine displacement at water-cooled Revolution engine na kilala sa tawag na Revolution X. Meron itong 53 horsepower, 6-speed belt drive, telescopic fork suspension sa front at dual shocks box section swing arm sa likod. May bigat ito na 480 pounds at may fuel capacity na 13 liters. Di tulad ng BMW R 1250 na pwede sa off-road, ang Harley-Davidson Street 750 ay sadyang idinisenyo sa city driving. Responsive at malakas sumatak. May maximum speed ito na 150 km per hour pero komportable sa speed na 100 to 110 km per hour. Meron itong dual-channel ABS at may basic display na analog speed readings pero digital ang display clock at trip meters. Halogen ang headlights nito pero LED naman ang taillights. Masasabing isang true blue Harley-Davidson bike ang Street 750 sa tindig at forma nito. Isa itong urban powerful cruiser. Oh, here we are. Yeah, here we are. So how was the experience? Andito na tayo ngayon sa sandbox. Nag-aabang na yung mga makikipag-race daw ng go-kart. But how was your Harley Street 750 ride? How's Well, the ride? totoo din sa kanyang pangako. Mabilis talaga. Malakas.
Malakas ang hatak Malakas niya. ano yan, malakas ang torque niya eh. So pagka binirit mo talaga, susunod. Oh, well, ako naman, so far, lahat ng mga nasakyan ko na big bike, okay na to. Yeah. Pwede siya sa street sumabay, pwede siyang sumabay ng off-road. Maganda ang stability, bibigyan ka naman niya ng power. So when it comes to power, hindi ka kakapusin. At stable siya, magaang dalhin. Parang pag tumakbo ka na, it's like a scooter. Well, you mentioned about scooter. Oo. Ako nagta-transition from scooter to big bike eh. So there's a bit of adjustment na kailangan. Yes. Tsaka malakas yan. Malakas bumatak yan, yung Harley. Nakagamit na din kasi ako ng ganyan. But ito yung GSA nila, exclusive. GSA, pero GSA to. Adventure bike pa din to. Mas malaki lang yung tangke. Yung kaibahan niya doon sa GS na mas maliit lang yung tangke niya. But just the same, panalo to. Wala ka nang hahanapin dito. Kung binirit mo nga kanina, baka hindi kita inabutan eh. Pero hindi yan, malakas ang, in fairness, malakas ang torque yan. Sa street, Yes. malakas bumatak yan. Hindi kita basta kayang iwan dyan. I mean, hahabol at hahabol ka. Pero, Maybe it's the skill of the driver. Tsaka iba stability din ito. Kaya kita mo dito, pagpasok mo sa mga bato-bato, di ba? Medyo nag-aalanganin ka. Pero ito, lang siya, mas stable din siya. So, pwede mong isaba kahit sa off-road. So, after natin ito, ang naghihintay sa atin ay... ito daw yung biggest, ito daw yung biggest go-kart circuit dito sa Pilipinas. Looking at it, parang ito yung katumbas nung sa Malaysia. Na talaga? F1 go-kart race car. Okay. So, kumain muna tayo siguro. Yes. Gutom na ako. Okay. Baka ako kumakain. Let's go. Okay.